Amas ka? Kaya na? Luwa siya. Yan ah. Hoy, sa naman ako dito karo. Gabi. Okay, ano na yan? May pulis maglakaw. Kontak na ako. Na, madala ka na. Lord, kung ano ito? Ba't makulo? Lubid? Makatulog na naman. Wala mo kayo lubid pa doon. Distro. Wala, isipon na natin. Walang doon naman. Anong naman yun? Ano ko na daw? Ano na lang? Ano? Mamadumanta. Wala. Pina tayong baga. Amboy! Bayaan ka dyan ka na kapadyak. Mana? Ano, kuya mo digli ka na napalibot-libot? Dumana din ako! Mataba na si Tita Mami, baka mo na kaya, mataba na. Jacket. Sundot na yung jacket. Nakasandak ko ng jacket. Nanisip ko na yan, jacket. Dahil mamutin kita. Wala rin, ang pinag-isang break. Wala ba ako naman? Kulipin. Ay. Ano mo gusto mo? Kailangan niya mag-gusto. Naninito sayaan. Naninito. Turog kaya.
Wala ka, pwede mo, boy! Boy, si Pidgeot! Boy, sabi lang si Dave. Eh, ma? Ito yung ano na. Oh, saka lang. Saka lang. Ay, kulkulin mo na sa laban si Pidgeot. Kaya si David ba? Ay, hindi ka na sa laban mo. Kulkulin mo si David na. Ay, David. Ay, ban, tuon mo lang, ay ban kay Lulaw. Pantaklo mo. Wala na yung ano. Hindi ko umalis din. Sanay ka na sa bago? Hindi na nga. Kulkulin mo na. Wala ka na. May problema? Yo, baba! Hey, hey,